Okay, so napabulkanize na po ni Mang Vic. Ngayon, nung ibinabalik po, medyo maluwag yung kadena. So, ang remedyo po sa ganyan, bawas. Ayan pa, magbabawas tayo ng link. Kasi ang nangyari po dyan, na banat na. So, kahit anong adjust na po ang gawin. Ayun po, tingnan nyo po yung layo na nung original, no? Pero mabali mo pa yung mga guyod, hindi ka di? Sagad ko. Pero normally, mas may mat nga isagad mo NT. Hindi ba na? Baday, okay. No, gadya sir. Maguyod na ba? Okay. So, pag nagpuputol po, tapos naggargaraw mo aji kuan ha? Aji sprocket? Basta amin nga motor sir, sango gargaraw. Kasi yan. Ata? Ay, Ata? sir, malipin na irutan sir. Okay. Tag putolak pa. Pero I mean natin sprocket, normal nga gargaraw? Yun sir. Alam mo nga gargaraw. Hindi ko alam na gumagalaw po pala ang sprocket. Oh, tournicles. Tournicles. The interior. Yung pito. Okay. Talaga magasgas device mo pero. Nak, hindi mo na ital-talon mga bridal. Sus. Talaga magasgas. Natry. Para man na mabayadan nito. Okay. Kumusta baterya na pigsapay? Patay sir. Okay, so battery deads daw po. Ibilan na lang. Okay. Actually, pwede naman pong gumana yan kahit walang battery, pero hindi po kasi stable yung electrical system niya kapag walang battery. So nagflicker po yung mga ilaw, so hindi po maganda. Mas maganda po na may battery lang para mag-stabilize ng electrical system natin. Okay. Ipakita po natin paano magbawas si Ma'am Brian ng kadena. Kailangan po ng pamukpok. Aji ngayon lansa. Wati sir. Madyaji tudok na dyan the umbrella. Alam. Ano makayat? Palpalumnikik lang sir ito na. Yun. Oh, champion. Ay, yung umbrella. Yan. Yan. Manungaling ti mabawas. 1, 2, 3, 4 sir. Apat. Okay. Apat daw na link. Place. Basta makasulog Nayad. Bakit place mo? Adi place ko na po ako. Binulod ka ko. Nalikat dapat nakakuha lang, nakadulin lang. Kita mo na Mambik, Mambik niya, ikatuno pabulod na, kandado na. Baka ada bumulod, sigurado. ada bumulod nga nagpakada. Discream pa rin. Yung may isang screw. Okay. Mambik, narugitan niya baro nga tools mo na karugrugitan na kasi naman. Mambik. Hindi pa umunay ka. Oh, tulok nito. Hindi sama mo na Ingat ingat. Kaya pa madiyo ko yung jipin namin. Isip ko na natin. Jai? Ano, mas nakakaguyo din. Hindi na na. Butan ka na, sir. Nabutan mo na, perde, nagrugitan. Tapos ato yung nagsukat natin may isang bearing. May isa lang, duwa to eh. Duwa ta ginatan ko. Duwa. Sukat mo duwa? Duwa. Duwa.
So, pag nagkuhan po tayo, pa-check na rin tong bearing. Nagpalit po tayo ng dalawa. Okay? Ay, Uy, ata siya pagbagak. busing sir. Ah, Busing. bushing iti. Ihab na sir, aji bilog na tini, julig na. So, niya kailangan tayo ng sukatanan? We know, is it okay pa, Jay? Ayun sir, Sure? nagbilit may kat sir, tadati si klam na to eh. Ah, okay. Pero may met nga masukatan. Uy na sir, kap naman din naburakin mo ito eh. Oo. So, mambik to no gumangganan taon. Idalim to yung pagawaan. Nya. Ajay? Okay. Basta mo isubli tayo, malinis lang ha. Naroy? Then may sir, mabalin nga ni Kulak Tang, ganito na Ni? Sir Juan, panabayad man. Sige. Nagilap lang sir tapos. Basta pero naka-standby ni 5. Juan sir, kainuda pa yung kanina. Ay, nada ka nun? Kataw-tawag ko kinipul ka, kadandanon da tayo, kadandanon da pa yung kanuman. Ah, okay. Minsan, asa dagan? San Juan? Tapos tawag na rin. Daratay sa minto tayo kami sir. Ah, okay. Tapos aji chemical gayam sir. Kagudwa magaya man. Chemical kayo dyan.